nagbabalik. Haloy na panahon. Siyempre, welcome po sa tuyang programang Dos Bosabos. Ako po si Tito Ray. Ako po naman si Boy Agda. Alright! May bago kita ganyan Salamat sa satuyang mga pag-iriba di sa studio kang Dos Bosabos. Salamat sa tuyang mga anak po niya, brother. Yeah. Grabe na kang utang mi. Mga pagtirik ng kandila. Iyo! Nahiling mo na yung kang undas. Saro na nagsaligaw. Pa lang. Tapos nagpaligaw. Kaya sa Martes, dahil kita nakalive. Iyo. Tsaka, kay Pizza Uno bagang gayo. Kumbaga, respeto man sa mga... Iyo, di mo kita... Di mo kita magpara. Kaya, ngayon po nagbabalik ang... Tapos, katong pag-Huwebes man, may mga kasiributan ang grupo. Kaya, pagpasensya nindo po na kami ngunyan na naman na nagbabalik. Nagbutwa. Pagpasensya no. Patience. Tuesday and Webes. Kung may mga kaulangan. May mga kaulangan sa buhay. So, yan. Maray na pagkabanggi sa gabos natong mga paraan tabay. Tapos sa gabos na mga, sa gabos na mga nag-share, naglalikean sa muyang page. Yan. Iyan lang po. I-share lang po, i-like, i-follow, subscribe sa YouTube. Tawag din kami ang Dos Bosabos PH. Tama. Yan. Tawag din sa TikTok. Yeah. Siyempre sa IG. May IG kita. Natansa ko yung view ho. Pero siyempre, ano mangyari yan? Kumbaga, dapat nindong subaybayan niya mga mga social media accounts. Yeah. Para po, padagos-dagos sa tuyang paghihiras ng kadigit na kitik. Yeah. Kaugmahan, maski pa paano sa indo pong sa indo gabos na nag-aantabay di po sa tayong programa. And siyempre, gusto ko lang dito Ray na gusto ko lang pasalamatan girarayan sa tuyong mga partners. Yes, ang padagos na nag-aantabay, padagos na nagsusuporta sa tuya dito sa programa tang Dos Bosabos. Salamat po sa mga partners giraray na nyaon dyan until now nagsusuporta po sa muya. And syempre, kami po nag-iimbitar man sa Indo. Tanganing maski pa paano, matabangan man po kamo, matabangan man Indo kami in a way para maipromote sa Indo pong mga negosyo. Sa Indo mga pinagkakaabalahan ngunyan na siyempre bago pa lang ang pandemya, halos patapos pa lang. So nagpupuroon po na naman kita sa poon. Maging instrumento po nindo kami. At the same time, matabangan nindo man kami sa pagikang pa-advertising di sa muya kang sa indo pong mga business establishments, kan sa indo mga negosyo. Anything na gusto po nindo, si may mga gustong i-announce, hindi po pwede po. I-contact lang po nindo ang sa muyang programa, ang Dos Bosabos. I-PM lang dito sa Dos Bosabos. Tama. Pag nag-scroll kita, pag nailing tao. Ayun na to. Pwede tanang niyan. So, ngunyan pati uso ang mga reunion. Iyo. Mga reunion ka mga schools. Correct. So si mga schools po dyan na gusto abot sa endong reunion. Kung naghahanap ka mo ng host, yan, available po ang Dos Bosabos. Yes. Lalo na kung may mga Christmas party. Yan. Tapos kung gusto nindong i-cover po yan, nyaon po ang samuyang team, tanganing mag-cover po kayan. Tanganing may memories. Ngunyang baga kaya, Tito Ray, nakatong mga picture baga, sa ulo na lang na cellphone. May nakapatindog dyan, okay na, pero mas magayon itong i-cover kang igwa talagang sarong, kumbaga sarong tape, kumbaga na, yan nga,
Bako. Ito bagang garo. Sipon kan sa indong programa, kan sa indong event, talaga mako-cover na madadala nindo. Kasi usual, ano lang, picture-picture lang. Ang empleyado pa. Empleyado pa, picture-picture lang. Pero kung gusto po nindong itong full coverage na may cover maski pa ano, na sa abot lang kan sa indong pong budget, tama-tama po yan. Diyan po ang Samuyang team. Kung mapakaray kan sa inyong event. Pwede yan ang Samuya pong ang Samuya pong grupo niya raon po. Kompleto po kami igdiyo para hirahin na lang po ang cellphone ng Mayo. Kompleto po kami igdiyo. Kung gusto po nindo ning mga outfit sa sa event, igwa po kami. Kompleto po kami. Okay. I-contact lang po nindo kami. Nyaan man po dyan ang Samuyang Facebook account, ang Samuyang social media accounts. I-message lang po nindo kami. O kaya sa Samuyang page ni Tito Ray. Sa kuya pong page mga tugang at Boy Agta DJ. Siyempre sa kuyang FB page, YouTube, Tito Ray Borromeo. Yan. So, yan po ang mga kay po na. Maluyang audio ko, Kuya Kim. Maluyang audio mo. Alat lang. Garo. Sige daw. Check. Yan. Okay na. Hindi mo kay pig dot eh. Okay. Si Tito Lisa Tana. Ayun. Nako yan. Ayun. Thank you, ma'am. Ayan, salamat po, ma'am. Thank you po. Ayan. Sige. Siyempre, sa mo yung mga sponsors, Giraray, salamat po sa indo. Kay Sir Mike diyan sa Gatkulas. Yan, may schedule pa kita diyan ng pero napostpone si Bagyong Paeng. Yan, napostpone naman ta nagtirikan kandila. Kandila. Hindi ka ni Sir Mike kung siya nagtiri. Gusto pa nang ipagtirik mo ning kandila. Actually, okay man. Kaya lang, sa Santo Niño. Paras pala siya. Nag-uran kaya? Nag-uran. Tapos katong pag-uran dito, right? Sa naman ang kimader man sana. So, pirasa naman bagaya na gasino man yan, higdaan mo. Iyo na to. Iyo lang to. So, ang plano ko sabi ko kay Paderis niya ko, father kong apo dyan ning gibuhan tang musileo si mother. Sistema kayan. Pako yan. Patindog. Kasi ito may atop. Kaya lang, katong may mga nag-viral na mga video na ginigibong hotel ang musileo. Dahil niya ako. Ang gusto kayo, mga matos. Hamok ko na. Ano nga rin palanduman? Hindi ko naman ito tinapos, pwede naman ako nagaparadalan. Punta na si Kuya doon. Dahil man dati tinapos. Pon lang. Episode 1. Ganun itong hadi. Ano na hadi naman na yan? Sa samang kahadian kaya? Apo dyan, si Hadi, may aki, prinsesa. Magayon ng prinsesa. Iyo, takad ito bagang mga panahon. Talagang Hadi, talagang to the highest level. To the highest level ang kagayunan mo pag ka. Siyempre, si mga kawal, haharalhal. Pero mga dayo. Siyempre, naghahanga. Duman sa Hadi. Ito ang pating prinsesa, man siya, kumbaga, ready to mingle man siya. Nagbibiganin man siya. Very accommodating. Very accommodating ang prinsesa. Naghahadit ang Hadi. Kung ang swerte lang nga igdiyo si mga kawal. Gusto niya man itong hali man sa sarong karian. Kaya ang ginibo ni Hadi, maray pa ngaya, kaulayo niya na si Balyong Kahadian. Na agumuna si sa iyang aking prinsesa.
Kaya lang, pag naghali ang hadi, tamayo maning mayong reyna, Oo. pag naghali ang hadi, di maang matukaw si Si prinsesa. Prinsesa, yeah. Ngayon. Dahil man niya pwedeng iiba, Oo. tamayong matukaw duman. Iya. Di, kailangan sa iyang pag-iisip, Iya. ang sa iyang pag-iisip, bago akong mamitiran. Iya. Kung anong mangyari, very accommodating nga rin si Yeah. prinsesa. Ang mga kawal niya, pati pag pigpaparilin niya ng naglilinya ba itong Yeah. tikhas, Yeah. pahinga, Forward! March! about face. Ito, di ang nangyari, itong mga kawal niya pati, nahihiling niya talaga ng grabe ang kay prinsesa. Grabing pagnanasa. Iyo, grabe. Hindi niya maatim-atim. Nagduduwa-duwa siya kung paano niya gigibon, kung mahali siya o dae. Yeah. Di, ang ginibon niya, maray pangay kaniyo, gibuang ko lang paagi. Tangaling makahali ako, takaipuan niya eh. Iyo. Maipaagom na duman sa prinsipe sa bagyo. Ito ko Iyo. mamaroan lang. Iyo. Tawad. Iyo, ang sabi ko, napasaido lang. Napasaido sana. Hindi maganda. Relax, sige. Tapos iyo to, di naghali na si Hadi. Pero, ang ginibon niya, pigpasadyaan niya ito wagang sword. Panty? No, panty. Panty, yun. Panty si sa iyang prinsesa. Prinsesa, yun. Pero dahil niya pigsabi sa kawal niya. Pigsabi na ibang araw na Ay, alangan man. special na. Pag gusto niyang mahiling, kapag sabi niya kaya, pagpatripo niya, ako ngaya mahali! Iyo. Nagpaarap. Parang, gusto ko ngayang protehiran nindo, ansa to yung prinsesa. Kasi siya ngaya ang matukaw mo niyan. Yeah. Protehiran, asin daay pagmitiran. Yeah. Puro magkakawal. Kawal. Simbad. Opo. Magagalang yung mga kawal. Magagalang yung mga kawal. Opo. Di ba naghuhula sinda? Pag-ibong ning panty ni Hadi. Hindi, ko harang si Solomon to. Bigibong niyang Panty. pasadya niya sa prinsesa. Sabi ka tong Hadi. Hadi. Dahil ko nakahanit. Makadami ang kapapadian dig. Hadi. Hadi ka ang padi. Hadi. Hadi ka si mga padi. Gusto mo mag-prinsesa. Sabi ka tong Hadi. Ikaw nga magkaram. Taaramon tangaya kung sisenge ang talagang Gulo-gulo. itong tunay na kawal ngayon. Na itong nagsusunod niya talaga sa ko. Yung pag-ibuan niya, itong pag may ma-penetrate doon na, may gilit bagang Yeah. putol. Di ba sa panty? May sensor. Iyo. Tuminiguro all Iyo, that ha. may putol. Putol si Manoy. Kung ano naman, anything. Ayun, Kahoy na. mag-overall. Iyo, pigpurbar niya nga dahon. Yeah. Tama din sabi, safe na. Ayun, safe na si Prinsesa. Safe na si prinsesa. Di, nagalit na siya. Ayun. Nagalit na si Hadi. Ayun. Safe na siya eh. Makikiulan naman sa Iyo, Sarupang Hadi. Makikuli doon sa Sarong Hadi na si Aki niyang prinsipe. Oo. Ago muna. Iyo. Makalipas siguro mga sarong simana. Gano'n si Hadi. Ay, haloy na haloy. Haloy nga ni. Haloy. Haloy. Di. Sabi ka tong Hadi, soldiers, Yeah. please fall in line. Yeah. All of you soldiers, take off your pants. Nadidikapon niya. Yung talagang limitan ng Prinsesa. Pagluwas yung tiro, ubos. Puro tulsingok.
Siguro naman, sulaminting saro. Inayaan pa. Inaumpa. Oo. Di ugmaon si Hadi. Ayun. Kaya sa kata si naging ulay na katong prinsipe, duman sa balyo, Oo. balyong kahadian, di naman pwede si prinsipe, taigo naman siya. May agom na. May ano naman, may pigya, ano naman. Di naman dato matugon. Diyan sabi niya, si pagduman ko ngayon sa balyong kahadian, Ayun. di ko ngayon ako si prinsipe. Pero ngayon yan, igwa na ngayon kung bistadong pwedeng yung ipakasal ko ngayon sa ko yung prinsesa. Yeah. Iningiya ang sulamenteng nung ka ngayon nagmitir. Kaya ngaya, siya ngaya ang maswerte na makakakuha kang kamot kan sa kong aki. Ay. Maski ngaya kawal lang siya. Ay. Wala promote. Tighampang na, igong okasyon. May isa po lang okasyon. Para sa iya, para dumanta. Ano na nga ni, ipapakasal na si Dua. Di yun na to, di kinakakasalo na si Dua. Hayda. Ngunyan ngaya. Di siyempre, ang ikakasal bagayan, ngaya for better or for worse. Yan. Till death do us part. Yan. Ipighapot ino si prinsesa. Yes, father. Yeah. Ang nagkakasal si Hadi na. Ay. Ipighapot na si lalaki, si Kawal. Ay. For better or for worse niya, iba ng mga simbag. Ay. Nagsasimbag. Magsimbag ka. Nagsisimbag. Dati itong madaldalo. Hugot pa yun. Hugot talaga. Luwas nga kandila. Puto na! Hirap. Sabi ka itong mga magurang ng kawas, ano kita pighapot pa? Namin nga si Balai. Hindi man na yan. Maribo ko na yung kawal. Sayang si Mana. Sabi ko din Kagawad Lininyo. Si Kagawad Lininyo. Ano daan naman? Si di ko alam kung taga-bola na eh. Nakilig ka na eh. Aba, mahilig na magdiwal-diwala. Iniwal si Princy. Be! Ay, masakit na yung prinsesang ini. Paapod kita kani. Haring suluma. Tapos secret daw ngayon. Ato nakabot sa dos mo sabon. Ay, hanip yan. Ay, hanip talaga niya. Naarala sa isa naman. Anong ano naman? Hindi kita mga kawal na niyo. Di magpakakampante. Yan, di lamang magpakampante kami mga... Pero di ko makauwi. Kaya si Hadi, ang ginibo niya, Oh. nagkuha siyang panibagong keribanan. Oh, kawal. Kawal, 12 lang pati. Sarong si Mana lang ito. Dusi. 12. Sa kata si Hadi, matibay siya itong mahikero siya.
Iya, iya. Kaya, itong magic. Iya, iya. Di, sabi niya, pagkataas kan sa mong si Manat, intiro siya nga ina-stress siya. Dahil duman sa mayo pa lang ang mga kawal ko pa lang niya, mayo, di mapagkakatiwalaan. Araw-araw na sana. Malala pa, sige na mo. Kaya nagkuha siya ng sa iyang mga itong Si Dose. para sira lang. Pero ito si mga pig. Si mga kanilang, si mga... Ito mga ordinaryo lang, Yeah, si yeah. para hirahay cellphone. Ikaw na kagdo. Si mga parabol ganay sila. Ayun, ito si kuha Yeah, niya. yeah. Lako-lako sinda sa dalampasigan. Ayun. Itong pagsasadiri kang hadik. Tayo piglilibang-libang niya nga sa diri niya. Yeah. Sabi duman sa mga kawal niya, sa mga niya. Magkuado nga kamuning sa katagurutom na sinda. Ayun. Aram ka tong mga urtong hadi. Talagang may magic. Iya, Itong nagigibo niya ning libadura. Itong itong tinapay bagang Nutriban. Nutriban. Ano naman Islam? ang gapo nagigibo niyang kakano. Kaya ang dahon nagigibo niyang sira. Wow. Kung ano nagigibo niya. Magikero nga na siya. Di yun to, sabi ka tong hadi. Magpurot nga ka mo dyan ng gapo. Iyo. May saro duman hudas-hudas. Saro duman itong, di nagpurot man gapo. Di. Ang nagpipurot ka tong iba, si mga inot, ito saradit lang. Iyo. Duwa nga ya. Iyo. Duwa. Kuang duwa. Duwang saradit lang. Kuha. Tapos sabi ka tong hudas-hudas. Baka nga kakano na nagigibuhon ni boss. Iyo. Kung anong ko nang idakula. Iyo. Pero delikado. Tapos, sabi ka doon ni Hadi, makarawat nga kita. Tapakatas nga ang pagkawat pwede na kita magkarakan. Iyo. Depende ngayon sa Indo. Yeah. Kung ano nga yung magiging desisyon ko. Ito pala, ang karawat nila, ito bagang pararayuan, bagang kumpirang lukso kang Yung gapo tubig, iyo. sa tubig. Saka sa idakulaon. Si Udas-Udas. Ang kadikit ngayang magigibong palukso, Oo. yung ngayang huring makakan. Iya. Logis yun. Di siya ang huring makakan. Tarantado nga siya. Di ko ngayon na-antisiparan. Di kayo napot si mechanics. Yung nga, dapat may mechanics baga. Iya. Di yun no. Pag irin na naman ninda, mukha nga kamong saro lang. Iya. Sarong gapo lang nga. Oo. Baka nga mautro pang karawat. Si Pauntol Giraray. Ayo, makabawi-bawi lamang nga ko. Si iba, Dracula na ang ginawa. Adaw ko naman ngayon eh. Habi ka tong hadi. Tamay cottage nga. Iya. Teripon mo na nga kita di. Hindi. Ilag nga ang mga gapo na nakuha nindo. Pigibong tinapay. Lugi na! Yun ang inang panguntuhan nindo. Lugi na naman si Udas. Lugi na naman siya. Pero katapos magkarakan, dihanggot na siya. Nagralakaw-lakaw na naman. Sa katapon, alas 12 pa yan. Udto baga nagkaroon. Mahapon pa. Iyo. Sabi naman katong hadi. Magpurot garayin ka mong duwang gapo. Sabi na katong udas-udas. Hindi mo na ngayon kumautakan. Iya. Mako ngayon kung sarong dakula. Sa kasarong sadit. Iya. Pag nagrarabagan nga ning Iyo. yun yung gagamiton ko. Pag ginibong nga isnakan, maalas tas nga, isnak nga yan. Yun yung dakula. Iya. Lulukuhon pa ngayon ko kanya. Hindi niya lang yung mauulit. Nagtapos si hapon alas 5 na. Oh. Daradaran linda siga po. Bago mag-alas 6, bago kita magprograma. Iyo. May dusbusabos na kanto. Iyo. Bago kita magprograma, bago mag-alas 6, sabi na katong hadi, ako ngayon na-release na ngayon, relieve na ngayon sa ko yung stress. Iyo. Okay.
Kabawi na si Kabawi na Inday. ngaya. Okay na ngaya ko. Mm. So ngunyan nga ilag ngayon nindo yan Gapo. gapo sa atubangan nindo. Sa may piad ay sa may tabay. Yan. Si iba parantay. Ayo. Tayo na yun ang magiging ngayon. Yung magiging balls. Garo, may los-los. Kaya nagulit sinda, arang sa kayan. Sinaka para garong gapo, tumaragap sa itong bako lamang ismo. Baka nakuha pang kapo si tabingi. Ano bang paghiso? Tagilis yan yung balls. Aguli niya sa agom niya, ano tarong ka kaya? Nakagat kaning namok. Nalangatong. Ay, masakit. Masakit na naman yung... Sabi naman yung, speaking of Judas, may Judas, kung kamo makubutante, de mag-uranggot sa kandidato. Nagirumduman ko lugod si Tagas. Grabe ang kangkutan duman sa magiging presidente. Grabe na pakiihol sa post. Ito pa, kalawas-luwasi. Deman butante. Derestrado. Registrado. So, Johnny una. Ang gutong ko, dahil ka pa rin mabuto. Nakakuha ng kaihol sa Facebook. So, sorry po. Nagkakarakan dyan. Message ka ako, comments kita, comments. Salamat sa 48 48,000. 48 mga ano dagat ang unanin ko yan. Para si Tamol. Sabi ni Idol, makahadit naman kamong duwa. Mahilig mang diwal-diwal sukawal naman Idol. Siguro ni nag-train ka ni Siglinhin nyo. Siglinhin nyo, taga-bula yan. Siya nag-train kasi mga kawal. Iyo, siya nag-train ka mga kawal. Pa-shout out Kuya Ray, Pogi, Tropa, Miguelito, Thunderbird sa Palestina. Ay, marina pagabanggi sa inyo dyan. Payangski. Belated happy birthday DJ Eric Candia Dulong. Salamat po. Thank you. Ali kay Ma'am Edna. Ayan. Yan. Si Ma'am Edna mapadala pa rin pansit eh. Kasi ang celebration baga. 1 month. Whole month yan. Pari pabati po digdi sa Ligaw City, Albay. Yan, marina pagabanggi sa LA. Betasoy. Betasoy. Yan. Okay. Tanggin. Okay. And hi po, sabi ni Maricel Nicolas. Yan, marina Ayan. pagabanggi dyan sa Palestine. Ayan, sige. Kay Ibana Pagmati. Hello, kay Ma'am Ibana. Si Ma'am Ibana Pagmati. Pati ang pakangir ito. Burakas na maray ang muso. Baka gusto na itong gapo na dakula. Si Ate Ems, literal na makulog ang payo ko. Siguro kaya ano si ate. Siguro naman. Duwa man lang yan? Iyo. Kulang o sobra? Ang kwarta. Pa-shout out Lods, nag-star ako dati security dyan Centro sa Naga, sa Pure Gold. Shout out Idolo Boy Agta Matsalaya. Thank you, salamat. Yan, Welmar Asuncion, thank you. Yan. And si Adit Makatingraw, si Smundo, makulog sa pangamagparangirin. Hilot-hilot lang yung atyan. Kung dahil pag grabe ko, pag nalagdo, sampali nga.
Pa-shoutout, Aramigos Band. Aramigos, maray na pagkabanggi. Oy, Kararol na. oy. Ano pa? Kuya Ray, pa-shoutout mo nigdis sa mga taga-Palestina. Yan, maray na pagkabanggi. Sa Tropa Pits dyan sa Palestina. Watching from Qatar, sabi ni Anjaksha Hayag Hayag Bersal. Bersal. Hoy, Bekenemen. 0910 Ayan, nasa mo yung Gcash po. 347-2074. Yan. Yan. Kaya, please man, makikooperar. Tapos, respeto man sa duwa na naghihinguwa. maski perasan na. Padi, pakuraho daw tabi, sabi ni Pading Leo. Padi, baka man 0910-347-2074. Bako man yung kagabatan sa Saindo na, kumbaga, maski ba paano? Oo, dawa pa yan. Dawa pera. Si udok sa buot. Itong udok sa buot baga na, kumbaga kung sa simbahan nga may ikapo. Yan. Pag ano ka mo, mas marami itong nagsishare. Yan. ng Para at blessing. least, ang mga blessing, madagdagan Oh, tsaka mga Christmas mo baga pa din. Yan. Kasi naman, bako man yung kagabatan sa imong maray. Mayo man yun yung, kumbagang, yung baga, taga ano ka mo, piyapanggot nindo ko eh. Bakit pagpapara, sige lang barakal ng Jinjo. Eyo, argan ki Ate Ems. Iyo. Yung baga, simple yun, baga madali yun baga sa iya. Ang transaksyon niya sa buhay, nag-aagi sa Gcash. Iyo. Si mga load niya. Iyo. O ano to din lamang kita ma-sendan mga 500 lamang. Ate M, 0910. Ay, ano naman eh, man. Baka busungon ka kay Ate Ems pag abot Iyo. kang ano. Si Ate M, pati, yun ang may sarili garo kang PSA. Iyo na garo. O, isipon mo yan. Kadakol racket yan. Iyo. Oo. O, mayo man pigo problema sa buhay. Ay, maray pa hanapan tayo si, edi ko, ano may iguana ng partner si Ate M? Siguro pa, paano? Garama pa. Hahanapan mi ka. Yan. Hanapan mi Paano ka. padala ka sa Gcash? Ayo, basta mag-Gcash ka. 0910-347-2074. Yan. Ate Ems. Si Sis Babes. Ayan. Kay Art, Hit, Olieta, maray na banggi sa endong doa, grabe baga ang sales talk. Itong sa libmanan, kuya. Kambalid Julimanan. Baba mo, kuya. Sabi niya, gwapong, hello po siya. Ano yan? Ayan. Sige, Oo, yan. aayusin mo lang po. Ayan. Patience lang, patience. Kay Roberto Bayonito, kuya, boy, magaling ka talaga. Ay, kuya, Yan. salamat kuya. Salamat kuya. Ayan, pa-shoutout watching San Agustin Pili. Thank you. Salamat po sa gabos sa mga Kuya Ray, pa-shoutout manigdi sa mga taga-Palestina, Jericho Caster. Yan. Sige po, salamat po. Thank you. Yan. Sabi igdi yun ni Kuya William, pwede man dang piso. Kung iyo man ang udok sa buot mo, mayo man. Kumbaga, kuya man talagang ikakarahay kang buot ng piso lang. Iyo. Bawasan na ang Kuya Ray. Bawasin mo ng mga pang Yan, si mga racket mo dyan, di. si pang Gusto naman yan. Iyo. Kumbaga, iko yan. Iyo, I-donate lamang sa to. Iyo, si 350 mong ano mo na dyan. Mapapakinabangan mo yan. Ito yaon lang tong mga rooms na to. Hindi ako nagsabi kayong kuya. Hindi, bisan ba kaya pag malaw ka sa trabaho, umano mo si lamisa mo, si rooms mo. Iyo. Yan. Kami agad ito bagang kami tour sa Rome. Wow. Rome. 401, 402. Sabi ni Ibana, Tito Ray, gusto mong tsakoy. Ano ka na, Ma'am Ibana? Para kaputang ken si Chakoy, pero puro sit na pa. Nagtuturo no nagdisi asukar. Si Kuya Robert na Bayonito, hello po. Pa-shoutout sa mga taga Pagao, Bumbon. Tama ba? Pagao, Bumbon. Isa. Yawan po kami dyan sa aga, sa Biyernes para sa Step 2 registration kang National ID. Tsaka sa mga naghahalat kang sa idang National ID, pwede ka mo magpa-print ng e-fill. Ay, ano yan? Ate Ems ang e-fill na yan. Anong e-fill? Masakit, iba na naman yan. Ate Ems, e-fill mong yan. Ano yan? Sa mo yan, e-fill na yan. E-fill?
Ano natin yan, e-fill mo? Siguro okay man yan. Ay, pati ito si Paring Jer. Sabi ni Udas, Paring Jer, maray na pagkabanggi. Yan. Kay Kuya Boyet, Jerry. Si Kuya Boyet. Ay, happy birthday! Happy birthday, Kuya Boyet. Kasi mo belated kasugma, Kuya Boyet. Yan. Yan. Happy birthday. Thank you po. Salamat po sa mga nagbati po pala, sa mga nagbati kang kumpleanyo ni Agta. Thank you so much po sa Indo and appreciated po ang sa inyong effort para magbati. Thank you. At nakaraos na naman sa wrong birthday. Baga. Sa next year, dito aram yan. Di man lugod. Dito aram ang plano ni Lord. Nagano pa lang ko. Passing grade 100%. Iyo. Very good. Sa exam Sa iyo. LTO. Mataliong ka talaga. Una yun kasi nag-exam. Electronic Philippine ID po. Correct. Okay. Halo yun baga? Ano ito mo? Halo yun sa Indo? Siya ko nga nagpako ako kaming 2019, 2020. Iyo. Tunangon yan. Halo yun, Ate Ems. Iyo. Ano mo yan? Sa LTO nga ni, sarong oras lang? Iyo. May ID ka na? Ano mo yan? Mapada ka na ako kang plastic. Pariyo man sana ang na yan, Ate Ems. Kung ma-Gcash ka, umaw ang sa imong makukuha. Yan. Ay, pag nag-Gcash, madali unang ID sa PC. Iyo. Iyo. Tapos magalatalat man ka mo kung Pero mag-araw ka niya. Tataunin pa ko yung e-fill na yan. Yung e-fill mong yan. Si ano ba yan? Ito yan 70%. Alcohol. Iyo. Ethyl ito. Ethyl. Pagkarin mo ba dapat may TH yan? Ethyl. Ethyl, yan. Iba ang Ethyl. Yeah, ethyl. Kung mayong H, iba ang pag Ayo, ano? Iba. Ano? Ethyl. Pag may magtok-tok na sa to, ding DPWH. Pumurundo na ngayon kamong duwa. Terminton kami moras pa ka doang ini. Maana ngayon kamong ibang okay. So, ayan, salamat sa mga nagbati, sa gabos sa mga nagpaabot kan sa indong mga comments, and then again kami po nag-iimbitar sa indo. Paarabuto na po ang mga reunions and then ang mga parties because of holiday season. Yan. Kami po available ni Tito Ray. As of now, available pa po kami. Magpabook na pong amay. Magpabook amay. And then, syempre, kung gusto po nindong magayon na presentation, na video sa indo pong mga events. Kung gustong i-live stream I-live stream, and then gusto may mag-cover. Nyaon po kami. And ang Samuya pong team, very minimal lang po ang cost. Kasi ini po talagang, kumbaga, pigigibo mo lang. Kawatan mo man lang Mabalik po ang... Mabalik pa kita. Mabalik pa kita. Saro na lang. Mabalik ko pa lang kita. Okay po. Mabalik po ang programa. Dos Posabos! For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you with a certified event specialist together with
babalik po kami. Pasensya na po tayo, medyo nakakaigwa lang kita ning kadikit na... Technical difficulties. Yes, yan. It's natural. Sa live talaga nangyayari. Nangyari yan. Yeah. So, Giraray po, nag-iimbitar po kami sa Indogabos sa this coming holiday season. Kung may mga gatherings po kamo, feel free na i-invite po nito kami. It's our pleasure na makaibanan po kamo sa Sendong. Yan. Tanganing maging maugmaan sa Indong pong sa Indong event. At the same time, Tito Ray, itong mga itong mga may video, may presentation kamong gigibuhon. Yan. Makihumapot lang po igdiyos sa muyang programa. Tanganing Maski mag-text na duman sa Oo. 0910-347-207. Yes. Ayan din po ang samong Gcash sa kasamoyang hotline. Yan. Kung Tama, pwede, Dos pwede ka mo. Bosabos. Yes. And pwede man po sa yung mga Facebook page sa dosbosabos.ph. So, pwede po naman. And sa samuyang personal page ni Tito Ray. Basta po, ano lang po dito kami, hapoton, i-follow lang po. Tanganing, maging mapag-urulayan to na po as early as now. Kasi, may mga nagpapabook na din po sa samuyan ni Tito Ray. So, baka po magka-paratong-patong. Conflict Ayan. yan. Baka si iba mahinanakit. Oo. And ang samuya pong team ang sa technical and ito pong mga editors kang samuya pong programa talagang naman po busy na. Yes. Kasi sa mga dating maalis man lang sa ABS-CBN po yan. So, dahil po kayo mabasol kung yan po ang sa indo pong kukuhanan. And then, syempre, si mga gusto maging partners sa itong programa dito, Ray, feel free na dumanan naman po kami, i-approach na lang po ang samuyang mga pages. Tanganing maging kaibanan naman po kamo sa samuyang programa every Tuesday and Thursday. Apo. Baka sa masunod may guest na kita. Oo. Kasi nagbarakasyon sa Nagbakasyon, Hawaii, oo. sa Hong Kong. Yes, yan mga sa Europe. May pigaabangan kitang sarong pabukason igdiyo na na apo diyan na seafood Yan. na masiram. Igdiwan sa Naga, kita na ang kinaulay Okay. at sa tuyang team, and then magiging kaibanan ta siya igdiyo sa tuyang programa, magigesta, and at the same time, igdi inot na mahihiling madadalan kung ano ang ini-offer nidang masiram na pagkakain. More on seafoods. More on seafoods. And abangan po nindo na sa Dos Bosabos. Yan. Okay. Okay? So, siguro, sabi Mga pahabol na mga pahabol. Kuya Nick Quiñones, pero idol, isay itong nasa picture na tig-post ni Judas. Sabi ni... Di ko to bisto, di na to pagparabistadohon. Mare, ipadara mo sa ko ang picture, ta i-plus ta din. Dahil na, ano to? Ding, garo ano na to eh. Black and white pa? Kampanong pa to katong Hading Solomon. Baka putol man ang dila ka. High-waisted eh. Sabi ni Jeneline Estacio, panes, Kuya Boy, di ba? May banda ka or nagkakanta ba si Tito Ray? Yes, kami po. Na Tito Ray may mga expert po kami, mga singer. may ano po yan, may full band po kami. Basta dakol po. Kompleto po kami. Yan. Wow, fully booked na kamo, siyempre po. Di pa man po. So, feel free po na kamo. Kami. I-invite po nito kami. Kuya Boy, ma-PM ako sa emulator, Jeneline Estacio. Sige po. Okay. So, kami po, mapaaram na. Hindi po sa tiyang programa. Sa Giraray po, sa liwat na pag-iiribanan ta sa programang Dos Bosabos. Sa mga sunod na Huwebes. 47 days na lang bago Merry Christmas. Ayan. So, paaram na po kami. Ako po naman si Boy Agta. Siyempre po, Tito Ray, igdi sa programang Dos Bosabos! Bye-bye!